Sound check, test mic 1, 2, 3. Good morning, magandang umaga po sa lahat. Welcome po sa CLTV 36 News Team. Ako po ang inyong likod, Justin Dizon. Yes, friends, live na tayo sa YT. Hindi po Okay, good morning po mga kabalen. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Okay, ayan, okay na yung ating audio. Muli isang magandang umaga po at maya-maya magiging live na rin tayo sa ating television. Hinihintay lang po natin si Kuya Renz na magbigay sa atin ng go signal. At si Kuya Justin, medyo oily pala. Ayan na naman, medyo oily. Sige po, ayan, on air na tayo. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, happy Tuesday morning, January 21, 2025. Kumusta ho kayo mga kabalen? At kayo po ay nakatutok dito sa CLTV 36 News Stream. At gaya ho ng aking binabanggit kanina, ako ho ang inyong lingkod, Justin Dizon, ang inyong news streamer. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyon tungkol ho sa Pampanga at ilang mga panig ng Central Luzon. Mga balita ng makatotohanan, mga balita hong may paggagamitan. Ito ho ang pangako ng CLTV 36. Dahil po dito sa CLTV mga kabalen, totoo ang impormasyon, totoo ang balita. At ayan, kumusta ho? Kung mga nanonood sa atin, yan, kung naririnig ho ninyo ako, paki-comment lamang kung malinaw yung audio ni Kuyang Justin. Oo, ginagaya ko si Fons, di ba? Yung nakahawak siya ng mic. Ayan, kung kayo po yung nagtitiktok, kilala nyo si Fons. Ayan. Sige po, at silipin natin ngayon itong ilang mga kaganapan sa atin hong ating lugar, sa ating lalawigang Kapampangan at syempre sa ilang bahagi po ng Central Luzon. Sabi ni Renz, okay daw yung audio ko. Maraming salamat, Renz Steven Korea. Ito, oo, okay yung audio ko pero yung pagiging oily ko ang hindi ko. Okay, sige ho. Anyway, sige, liliitan ko na lang at nang hindi ako ma-conscious. Okay. Silipin ho natin ang lagay ng trapiko sa ilang mga bahagi po ng North Luzon Expressway sa oras hong ito. Inyo pong nakikita sa inyong mga screens, kabalen. At ito ay real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Ayan. I-like, i-share mo na itong ating streaming bago ko banggitin isa-isa itong traffic situation. Ayan. Share niyo muna, comment muna ho kayo para naman mas marami tayong magkwentuhan, mas marami tayong magkamustahan at syempre makibahagi ho kayo sa comment section at makibahagi ho kayo dito sa ating discussion sa ating comment section. Pag-usapan ho natin yung maraming bagay dito sa ating komunidad. Ayan. Sige ho, at traffic situation muna tayo. Full screen ko. Ayan, ang inyong nakikita sa inyong mga screens. Dito muna tayo sa pinakaitaas mga kabalen. Opo, ay ito ho'y kuha dyan sa left side muna tayo. Balintawak Toll Plaza, northbound lane. As of 10:37 ngayong Tuesday, January 21, maluwag na maluwag po ang sitwasyon ng trapiko dyan. Dito naman ho sa gitna, sa bandang itaas pa rin, northbound lane sa may area ho ng Mapulang Lupa, Valenzuela. At bagamat may volume nitong mga sasakyan, fast moving pa din naman. At doon sa mga papasok ng Metro Manila, ayan, medyo mas may pagbigat ho ng daloy ng trapiko dyan. At dito ho sa may Mindanao Toll Plaza, maluwag din ho ang sitwasyon para doon sa mga papasok ng Quezon City. Gawing ibaba naman ho tayo mga kabalen. Gawing ibaba naman tayo. Ayan, silipin ho natin itong portion sa may Kawayan Interchange, magkabilang lane.
As of 10:38 in the morning, maluwag ho ang traffic situation dyan. Eto, pero dito sa may Bocaue Toll Plaza, lalong-lalo na ho yung palabas ng Metro Manila or yung going northbound, yung nasa Bocaue na o yung mga galing Metro Manila, ay meron hong pagbabagal konti sa portion na yan dahil merong roadworks. At dito sa may San Fernando Interchange, sa may rightmost, sa lower portion ng ating box, ng ating screen, makikita ho ninyo, maluwag ang sitwasyon ng trapiko dyan sa may San Fernando area ng North Luzon Expressway. Ito, sa oras na ito, mga kabalen, ayan, pwede ho kayong mag-comment at ating ipa-flash ang inyong mga komento dito sa ating programa. Oo, pwede ho natin yung ipakita, mga kabalen. At syempre, ito, during our broadcast, pwede rin ho kayong magpadala ng stars para tuloy-tuloy bilang suporta na rin sa CLTV at para tuloy-tuloy ho itong ating pagbibigay ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyon may paggagamitan. Gaya na lamang ho nito ang aking susunod na isi-stream, ito hong weather update mula sa DOST Pag-asa ngayon ho araw ng Martes. Alamin ho natin ang magiging taya ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Narito po ang weather update ngayong January 21, 2025. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang weather update for Tuesday, January 21, 2025. Sa ngayon po, wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron po tayong tatlong weather system na currently nakakapekto dito sa ating bansa. Una po dito ang northeast monsoon or ang hanging amihan na umiiral po dito sa buong Luzon. Samantala, meron din tayong easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Dahil po dito sa northeast monsoon, which is malamig na hangin, and then easterlies po, mainit na hangin, yung banggaan po neto or yung salubungan po neto ay nagre-resulta po sa tinatawag nating shear line. Dako tayo sa magiging panahon natin ngayong araw. Kung makikita po natin dito sa Luzon, northeast monsoon po ang iiral sa atin. Pero kung makikita din po natin yung eastern section po ng ating bansa, particularly dito sa may Cagayan Valley, Aurora at Quezon, makakaranas po sila ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan. For Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon, asahan naman po natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius. Lawag, 22 to 30 degrees Celsius. For Tugigaraw, asahan natin ng 22 to 29 degrees Celsius. Baguio, 15 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, asahan po natin ng 22 to 28 degrees Celsius. At Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Kung makikita din po natin, makakaranas po na maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito po sa may Northern Samar at Eastern Samar, dulot po ito ng shear line. And then kung makikita din natin for Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur, makakaranas din po sila na maulap na papawirin na may mga pag-ulan, dulot naman po ito ng easterlies. Para naman sa Palawan, nalalabing bahagi na Visayas at Mindanao, inaasahan naman po natin ang maaliwalas na panahon pero hindi po mawawala ang mga tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan ay nasa Puerto Princesa 24 to 33 degrees Celsius, Iloilo 25 to 32 degrees Celsius. For Tacloban at Cebu, asahan natin ng 25 to 31 degrees Celsius, Zamboanga 25 to 34 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 25 to 30 degrees Celsius at Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Sa ngayon naman po, wala naman po tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:25 a.m. at ang sunset bukas ay mamaya ay 5:50 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph.
At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. And ho mga kabalin, ating nakita yung latest weather update mula ho sa Pag-asa. At sa oras hong ito, alamin naman natin, bigay ko lamang, pakita ko itong ating foreign exchange rate as of January 20, latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito, at nakapatalastas muna ho tayo sa telebisyon. At tuloy-tuloy tayo dito sa ating pag-stream ng pagbibigay ng balita at impormasyon. Ito mga kabalen, foreign exchange muna tayo. Mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ho itong palitan ng piso kontra dolyar sa 58 pesos and 52 centavos. Ayan ho, yung $1 ay mahalaga o may katumbas ho. Tutumbas yung 58 pesos, 58 pesos and 52 centavos. At dun sa iba namang currency, Japanese yen, 0.37, yung UK pound, 71 pesos and 20 centavos. Ito hong Hong Kong dollar, 7 pesos and 52 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos and 60 centavos. Itong dirham, 15 pesos and 94 centavos. Euro, 60 pesos, 14 centavos. Korean won, 0.04. At itong ating Chinese yuan, 7 pesos and 90 centavos. Ayan, napindot ni Kuyang Justin yung ating foreign exchange rate. Ayan. Makikita nyo ho yan sa Facebook page ng CLTV 36 News. Gaya nga ho ng aking binanggit, balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho, itong pangako namin sa inyo dito sa CLTV 36. Ito, sige, silipin naman natin yung ilan pang mga anunsyo na mahalagang malaman ng ating mga kababayan sa oras hong ito. Ito hong mga scheduled water supply interruption, patapos na itong mga to, ongoing actually. Hanggang 12:30 ho, walang tubig dahil na rin power supply, sorry. Walang tubig muna tayo. Water supply muna ho, hanggang ito. Ayan. Hanggang bukas, itong mga apektado nitong water supply interruption. Yan, i-full screen ko lamang. Ito ho mga kabalin, dito ho sa may St. Remy's Subdivision at saka sa may Sitio Salazar sa Mabalacat City, Pampanga, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw bukas, January 22. Araw ho yan ng Miyerkules para ho magbigay daan dito ho sa flushing activity ng Prime Water. Sa mga taga St. Remy's Subdivision and Sitio Salazar, pakitandaan ho itong anunsyong ito at para makapag-imbak ho kayo ng tubig. Ganyan din ho ang senaryo, mga kabalen. Ito, tapos na ho ito. Yan yung latest. Yun lang yung pasok dito sa ating announcement. And silipin naman natin yung power interruption sa mga oras na ito. Walang kuryente dyan sa portion ho ng De La Paz Norte. Nai-anunsyo yan, scheduled power interruption naman yan. At ganyan din sa may bahagi po ng Villa Isabel, Phase 2, o Phase 6 rather, Villa Isabel, dahil may relocation ng primary pole. At dyan din ho sa may San Isidro, Bacolor, Pampanga naman, para sa pag-optimize ng transformer. Meron din hong scheduled power interruption hanggang alas 12:30 ng tanghali ngayong Martes dyan ho sa may bahagi ng De La Paz Norte sa San Fernando pa din para magbigay daan ho sa transformer optimization. Transformation tuloy. Ayan, transformer optimization. Yan.
Mga kabalan, ito ho, naramdaman nyo ba yung nangyaring pagyanig kagabi o ano? Opo, ito'y naramdaman ho sa ilang mga bahagi ng ating lalawigan, Pampanga. Basahin ko lamang yung detalye ho nitong balitang yan. Pero opo, nagkaroon ho ng paglindol kagabi. Akala ko nga, bala akong maliliw ko. Oo, akala ko ako'y nahihilo lamang. Pero ito ho, nagkaroon nga ho ng pagyanig kahapon. Ano? At ito po yung naramdaman. Niyanig po ng 5.5 magnitude earthquake yung Lubang Occidental, Mindoro, ganap na 6:42 p.m. Dito pong Lunes, January 20. At naramdaman ho ito sa Central Luzon, partikular na sa ilang bahagi nitong lalawigan ng Bulacan at maging sa Pampanga. Base ho sa latest report o dun sa naging ulat ng PHIVOLCS ay naitala yung intensity 4 sa Lubang Occidental, Mindoro, intensity 3 naman sa Quezon City, sa Makati, sa Taguig, sa Obando, Bulacan, sa Hermosa, Bataan, sa Cainta, Rizal, sa Cabuyao, Laguna, at intensity 2 sa Puerto Galera, Oriental Mindoro, Cuenca at sa Talisay, Batangas, sa Tagaytay City at sa Bacoor, Cavite. Ayon ho sa PHIVOLCS, mga kabalen, na itala rin itong mga instrumental intensities, yung sa intensity 3 sa City of Tagaytay, sa Cavite, sa Calapan, Oriental Mindoro, Puerto Galera, at dito ho sa may intensity 2 naman sa Navotas, sa Pepandi at San Rafael, Bulacan, sa may Bawan, sa may Talisay at sa Tanawan, Batangas, sa may Naik, Ternate at 13 Martires sa Cavite, at sa Laguna, Calamba, ayan, intensity 2, Abra de Ilog, Magsaysay at Mamburao sa Occidental Mindoro, habang intensity 1 naman sa Malabon, dito ho sa Bulacan, Bustos at Paumbong, Bulacan, sa may Rosario, Batangas, City of San Pablo, Laguna, Dolores, Gumaca at sa Mauban, Quezon, gayon din sa Tanay, Rizal. Paalala ho ng mga eksperto, tiyakin na may go bag tayo mga kabalen pag ganitong may lindol upang sa gayon lagi tayong handa. At yung duck, cover and hold ay unahin po, huwag matataranta at huwag tatakbo agad, lalo na kung meron pang paggalaw. Pinakamainam, humanap po ng lamesa o di kaya naman isang matibay-tibay na kagamitan na pwede ho ninyong pasukan para pumailalim kayo doon upang magkaroon ho ng proteksyon sakaling may mga mahuhulog na bagay dala ho ng pag-iyanig. Sa ibang balita naman ho tayo, isang lalaki po ang nahulihan nito pong 2.2 million na halaga ng shabu sa isang checkpoint sa Arayat, Pampanga, Biyernes, January 17. Batay ho sa ulat ay naharang po itong checkpoint o sa checkpoint itong 9 years old na suspect na residente ho ng San Vicente, Barangay San Vicente sa may Cabuyao, Nueva Ecija. Subalit sa halip na huminto ay dumiretso pa ho itong suspect para iwasan itong mga otoridad na naging sanhi naman syempre ng paghabol sa kanila. At naaresto siya sa may Barangay Plazang Luma. Nakuha sa kanya yung mahigit 300 gramo ng shabu at pinaghihinalaan pong nagkakahalaga ng 2.2 million pesos. Sa oras na ito, panoorin naman ho natin yung ilan pang mga balita. Ito ho, mga kabalen, sinusulong ho ni Senatorial Aspirant Bam Aquino itong trabahong makatao. At kung ano ho yung kanyang mga nais pang isulong sa kanyang planong pagbabalik sa Senado. Alamin ho natin dito sa ulat ni Liana Canilao.
ama ng libreng kolehiyo. Ito ang ibinansag kay former Senator Paolo Benigno Aquino IV o mas kilalang BAM, ang principal sponsor ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Sa pamamagitan ng nasabing batas, ginawang libre ang pampublikong kolehiyo para sa mga kabataang Pilipino. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News Team kay Aquino nitong January 17, sinabi nitong nasa higit 50,000 mag-aaral na sa Pampanga ang nakapagtapos sa libreng edukasyon simula noong 2017. Matatanda ang naging senador si Aquino simula 2013 hanggang 2019 at susubok siyang makabalik ng Senado sa May 12 midterm elections. Kuwento niya ang gulong nangyayari sa gobyerno ang nagudyok sa kanya na muling kumandidato. Pag nakikita mo kasi yung national politics, makikita mo parang puro away, medyo magulo, at yung tinatanong ng maraming mga kababayan natin, Sen, nag-aaway-away sila, sino yung nakikipaglaban para sa amin, no? Para sa mga pangangailangan namin. Kaya alam ko po ngayon, mahirap ang buhay, mataas ang presyo, may mga problema tayo sa ating educational system, maraming challenges yung mga pamilyang Pilipino. Mahalaga na may mga lingkod bayan na yun yung tutok. Samantala, bagamat isang malaking bagay na para sa mga kabataang Pilipino ang pagkakaroon ng pagkakataong makapag-aral ng kolehiyo ng libre, nais ding isulong ng senatorial aspirant na magtulong sa kanila na makahanap ng trabaho. Pero alam natin na kulang yun eh. Hindi lang libreng kolehiyo, kailangan may siguradong trabaho rin, di ba? So, libreng kolehiyo at siguradong trabaho, yan po yung bibigyan natin ng pansin. Hindi lang para sa mga college graduate, pati rin sa grade 12 graduate na sa public school tayo ngayon. Yung K-12, marami ring kritisismo at maraming reforma ang kailangan gawin. Mahalaga na pag-graduate mo ng grade 12, pag-graduate mo ng 4th year college, o kung Pilipino kang naghahanap ng trabaho, dapat may mga trabahong nandyan para sa'yo at tumutulong yung gobyerno at yung estado na mabigyan ka ng regular na trabaho, trabaho na makatao ang sahod at trabaho na pwedeng pagmalaki talaga. No? So, libreng kolehiyo, siguradong trabaho, yan po yung nais nating maisulong. Kinikilala rin ni Aquino ang ilan sa mga problemang kinahaharap ng mga estudyante, kagaya na lamang ng usapin sa mental health. I know may mental health law na tayo, kailangan lang sigurong pondohan at ipatupad. Alam nyo, yung budget medyo controversial rin yan, no? In the last few months, mahalaga na yung pondo para sa mga kabataan, pondo para sa edukasyon at kalusugan, hindi nasa slash, hindi nawawala, bagkus mas lumalaki pa. So ito po isang pangako, pag tayo po ay nakabalik na, yung pondo ng bayan, sisiguraduhin nating mapupunta sa mga programang mahalaga sa taong bayan. Bukod sa libreng kolehiyo, kabilang din sa mga batas na isinulong ni Aquino ang Go Negosyo Act, Youth Entrepreneurship Act at iba pa. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen, itong latest update kaugnay ho ng pagbisita rin ni senatorial aspirant Bam Aquino dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Magpapaalam ho tayo sa telebisyon ng 10:58 pero tuloy-tuloy ho tayo at dito sa ating news streaming dito sa CLTV 36 Facebook page, gayon din sa ating YouTube channel. Kaya naman tutok lamang mga kabalen at samahan nyo kami sa ating paghahatid ng balita at impormasyon. Gaya na lamang ho nitong nangyaring itong pagdinig sa Quadcom nito pong Lunes kahapon kung saan dumalo ho dyan yung ilang mga opisyales ng lalawigan ng Pampanga. Gaya na lamang ho ni Mayor Crisostome Garbo, Mayora Vilma Caluwag ng Siyudad San Fernando, Pampanga, at ito hong ilang mga lokal na opisyal para talakayin yung nangyaring serye ho ng pagpatay sa mga lokal na opisyal, partikular na ho yung mga barangay captains at may isang konsihal dyan ho sa bayan ng Arayat at maging dito ho sa City of San Fernando, Pampanga. At sa naging pagdinig nabanggit ho ni Mayora Vilma Caluwag na iba ang sitwasyon ng politika ngayon sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, at pakinggan ho natin ang bahagi ng kanilang panayam ni Antipolo 2nd District Representative Romeo Acop. May isa pa akong katanungan na hindi nyo nasagot dahil galing din po sa inyong sariling bibig. Ano po ang pagkaiba ngayon doon sa eleksyon ng San Fernando ngayon? Malaking pagkakaiba po ngayon. Ano po ang dahilan?
Politics. Politics po. Oy, politics din po noon ng mga Opo, nakaraan kasi eh. noon po kasi, syempre, lumaban ako ng 2019. Hindi takot yung mga tao na sabihin kung sinong mayor nila. Kasi alam nila, hindi ako marunong manakit, hindi kami bayolente. Ganon din yung opponent ko noong 2019. Ngayon, napakatahimik po. Pag naka-Vilma sila, ay talagang hindi magsasalita yan. Kahit magpa-survey po kayo ngayon sa San Fernando, napakalaki ng undecided na percentage dahil takot ang mga tao. So, ang ibig niyong sabihin, Mayora, noong 2019, hindi yung kalaban po ninyo, hindi niyo kalaban ngayon. Sinasabi niyo sa akin indirectly, iba ang kalaban niyo, ibang klase yung kalaban niyo ngayon. Opo. Anong klase po ba yung kalaban niyo ngayon? Di ba tao? Powerful po sila. Meron pa bang mas powerful kaysa gobyerno? Siguro po ang public na ang sasagot dyan. Not me. Public. Public. Kasama po kami sa public. Nagtatanong po ako ngayon, Mayora. Hindi ko rin po masagot yon. Matanong nga po kayo, sino po ang kalaban nyo ngayon? Yung pong kapatid ng governor, anak po ng vice governor. Mabigat nga laban po ninyo. Kasi dalawang kaban yung kalaban nyo eh. Kaya nga po. Kaya nga po. Naintindihan ko na po. Yan ho mga kabalan, inyong narinig ang panayam o ang pakikipagpanayam ho ni Mayora Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga kay Representative Romeo Acop ng Antipolo kaugnay ho nitong sitwasyon sa politika at sitwasyon ng papalapit na halalan dito ho sa siyudad ng San Fernando at gayon na rin dito sa Pampanga. Sisikapin ho nating makuha yung panig naman ng kalaban ni Mayor V na si dating board member Maylene Pineda Cayabyab kaugnay ho nitong statement ng Mayora dahil bagamat hindi binanggit yung pangalan, malinaw naman ho na tinukoy, di ba, na anak ho ng Vice Governor at kapatid ng Present Governor na si Governor Dennis Delta Pineda. Ayan. At sige ho, mga kabalan, ay i-anunsyo namin, ibabalita namin agad, oras na makuha po namin yung pahayag ni dating board member Maylene Pineda Cayabyab kaugnay ho nitong naging statement naman ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag dyan ho sa pagdinig ng Quad Committee kahapon January 20 araw ho ng Lunes. Kaugnay naman kaugnay din ang balitang yan dito ho sa Quadcom meeting pa din o Quadcom hearing kaugnay nitong series of killings sa mga local officials. Eto ho, mga kabalen, basahin ko lamang. Eto ho, ipinagpapasa Diyos na lamang daw ng pamilya De La Cruz o yung mga kaanak ho ng pinaslang na barangay captain ng San Pedro Cotud na si Matt Ryan De La Cruz. Yung pong nangyari sa kanya noong June 2024. Sa nangyaring pagdinig ng House Committee on Public Order and Safety nito pong Lunes, January 20, sinabi ho ng asawa at ina ni De La Cruz na mahirap makuha ang hustisya dahil hindi ho nila kilala ang kanilang kalaban. Nangangamba rin umano sila na baka sila naman ang balikan, kaya may mga pagkakataong nag-iisip daw sila na iatras na lamang ang kaso. Paniwala rin ho ng mga kaanak ni De La Cruz, walang kaaway ang pinaslang na barangay kapitan. Ito naman mga kabalen, kaugnay din ng balitang yan,
sa nangyaring Quadcom hearing pa rin. At nangako ho si Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo ng Police Regional Office 3 na kanya pong personal na kakapanayamin ito hong eyewitness sa nangyaring pagpatay kay Kapitan Mel Lumbang ng Barangay Laquios, Arayat, Pampanga. Sinabi rin ho ng hepe ng kapulisan sa rehiyon na siya po ay magbibigay ng update sa House Committee on Public Order and Safety kaugnay ng kaso ngayong linggo. At yan ho yung kanyang pangako na tututukan ng Police Regional Office 3 itong mga kaso ng pagpatay sa mga lokal na opisyal sa lalawigan ng Pampanga. Eto, bago tayo magpaalam, isang good news muna, mga kababayan. Tinanghal pong overall champion sa 23rd Mitsubishi Olympics, ito pong Car World Pampanga. Congratulations po. Sulong 1 LGC. Buwan naman ang good news para sa taong ito, ang karangalang naiuwi ng Mitsubishi Car World Team sa 23rd Mitsubishi Skills Olympics na ginanap nitong January 11 sa Santa Rosa, Laguna. Matagumpay na nakuha ng team ang overall champion laban sa 26 dealerships sa bansa na lumuhok sa patimpalak. Mula sa 6 na kategorya, 4 ang nilahukan ng grupo. At sa lahat ng ito ay nagkamit sila ng karangalan. Nakuha ni Alan Santiago ng Car World San Fernando ang kampyonato para sa warranty processor category. Habang back-to-back champion naman sa service advisor category si Raymond Rivera ng Car World Marilao. First runner-up rin para sa Sales Executive category si Sandro Asper mula sa Car World Bataan at second runner-up naman sa Service Technician category si Bautista Rivera ng Car World Marilao. Pinagandaan po talaga namin to. Ilang buwan din po kami nagtitraining dito sa training center. And then tulong din po ng ating HRMD team, technical training. Malaking tulong po yung nabigay po nila. Pinagbutihan lang po namin ng ang pagta-training at syempre hindi po namin nakalimutan magdasal. Umaga ng Lunes, January 20, pinarangalan ng Laos Group of Companies ang mga nagwaging Skills Olympians sa Mitsubishi Car World Training Center. 2014 pa nang huling mapanalunan ng Car World Team ang kampyonato, kaya naman lubos na ikinutuwa ng kumpanya ang muling pagbabalik ng Mitsubishi Olympics Trophy sa Car World Group matapos ang isang dekada. Really take Skills Olympics seriously and we really work hard to make things happen. It's our way of training our people. Nung panahon pa ng ating founder na Mr. Laos, talagang he's big on training and we would want to continue doing that. Ayon naman sa presidente ng Laos Group of Companies si Paul Laos, ang pagkapanalong ito ay isang patunay sa dedikasyon ng LGC sa paghatid ng world-class at top-quality service sa kanilang mga kliyente. Importante ito dahil gusto nating i-highlight yung mga skills ng mga tao natin. It only shows on how much the Laos Group, particularly Car World, invest in training of their people. Dagdag niya, ito raw ay isang legacy ang tatatak sa LGC tungo sa mas magandang kinabukasan ng kumpanya kasama ang mga empleyado nito. Hiling naman ng chairman at CEO ng LGC na si Seth Laos Velasco na maging motibasyon sana ang karangalang ito para sa susunod pang henerasyon, lalo na sa nalalapit na 50th anniversary ng organisasyon. Ito na yung step forward. Again, let's use the past as our inspiration and let's, move forward and make things even better. Lubos rin ang pasasalamat ni Laos Velasco sa iba pang sumuporta at tumulong sa Car World Team. Anya, sana ito ang simula ng marami pang blessing para sa taong ito. Samantala, nanawagan naman si Laos Velasco sa iba pang empleyado na gawin itong inspirasyon sa pagkamit ng iba pang karangalan hindi lang sa Skills Olympics kundi pati na rin sa iba pang aspeto. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Ayan mga kababayan, congratulations po sa ating kaibigan at kasamahan dyan sa Car World Pampanga. Siyempre, congratulations po sa Laos Group of Companies na pinamumunuan po ni Ma'am LLV at Ma'am Lizette Laos Velasco at Sir Pal.
At maraming salamat ho sa mga kababayan sa inyong pagtutok dito sa ating CLTV 36 news stream. Tutok lamang ho dito sa ating Facebook page at YouTube channel. Ilalive ho natin itong Quadcom hearing kaugnay po nitong extrajudicial killings, illegal drugs at pogo sa lawigan ho ng Pampanga. At wag ho kayong aalis. Tutok lamang sa CLTV. Ilalive ho natin yan maya-maya. Maraming salamat po.